Napagay Alvin ano? Ha? Napagay Alvin. Alvin, ang May basta tayo. mungkin walag siya. Cutic lang na ito. Kung ba naman pala ano ko ni Ma'am Babante, YouTube siya ba? Kasi panitang YouTube ya? YouTube channel. ganti ganaan wala Ma'am lalaman tamo. Yang ko may Kaya ngayon mawala madiman. wala. Talaga pa. Buat ini bulldog, ang dami mo bulldog. Bulldog yung tawag si Kato. Nandito anak ni Piding. Ano? Nandito anak ni Piding. Titira nga, nandito anak mo. Guys, mag-uumpisa na. Mag-uumpisa na guys. Keep watching guys. Umpisa na, salpukan. Ibe, ano mo tawagin? Ibe! Galing ako yung galing ako. Idol! Bading. Lara gigang ini sa gigang. Gigang. Awarin po. Oh, picik. Oh, siya may tulor rin natin. Maybe, ang sa forma. Ang sa forma yun. Oy, wara. Big shout out sa'yo, Israel Barbosa. Nandito tayo guys ngayon sa Barangay Panguluan, San Carlos City, Pangasinan. Umpisa na ang sagupaan. Ano? Ano? Wow! Kala mo makalabas ng school. Doon may pulso to. Yeah.
Ubad. Minum. Ano niya, sige mo po. Ano? Niya. Mas YouTube channel ka. Grabe tira to pakit niya. Warap po, syarap Israel Barbosa ng Malasikip. Kedan. Takul loh. Ha? Takul. Hah? Si. Ay, no, ilang pula mo. Alvin! Yung isang kabel ni Sir. Ay, baka nila ang kabel. Ang gaboy dyan! Bos Geng. Ay, boss. Warap sa Bus Jinggo ng Mang San Carlos. Shout out sa 24 viewers guys. Umpisa na. Alvin! Bila ka dyan? Bila ka? Alvin! Ay, City. Ay, 1-0. 1-0 guys. Golden break tayo. Partida 7, 9, 10. Ano na golden break ang first break? Buena mano. One zero guys, 1-0. Shoutout guys, mga viewers. Meron dito, 5. Wala lagi ka dito. Alvin! Duman kasi ako. Hindi mo. Anim ka mo. Anim. Alvin! JB kami ah.
JB. Bilis ka, ha? Sali ka tulong to. Bilis ka. Ha? Sugal. Alvin. 3 piso. 5. Grabe na. Grabe na may mergin na ang James Suksu. JB ako ha. 6. JB ako. Wala ka, Alvin, ha? Hindi, JB nga eh. Oh, hindi nga yung kausap ko eh. Alvin. Sorry. Bilis tayo, ha? Tapos ha. Tumipensa. Grabe naman yun. Ulitin ko, wala kayo Alvin, ha? Piso, talo. Saan tayo? Uy, ano? ano? Placing lang. Maingat. JB Sukal yan. Cutic na ita ko. Cutic lang. Dati, JB ako. Dati, Ken, G Flower. GF 2020. Kunling eh. May ulo. Ay. Palakpakan. Palakpakan sa jump queue, guys. Ay, love. Grabe, hi GB suksok yan. Ano? 2-0 tayo. 2-0. Tong. Hey, bigyan ka. Ha? Ikaw. Alvin. Hoy. Banta. Nagkais siya. Sukan, 5. Sukan ko ba siway ko? 1-2 ako. Palakad na natin. Ano kayo? Awal ko siya. Oh, 7 lang, 7 tayo. Ge. 7 lang, ha? Ge. Tuboy yun. Hindi lang, bantay talaba lang. Pre!
Pre, Oy, shit! gis tayo. Gis. Shit lang tayo. Gis. Gis. Gis tayo ha. Gis. Gis min. Ayos mo tayo live. Mabay. 40 viewers lang. Patong ng Malasiki, shout out. Pre, 10,000 tayo ha. Kasado na. Tampung libo eh. Rengal ka kasi ni. 31 alay. 31 na talaga ba? Tapitikan. Kaya tapat mo nga dito, ang daming viewers. Shout out. Wow! Aray mo! Bading. Dami, pati nga si pinapakita niya eh. Bibi nga. Wala mo ba? Bibi. Guys, 2-0 tayo, 2-0. 2-0. Namang ang GB Suksu. Bis. Open. Open ball. Kulag. Lumagnik lang. No? Guys, parang easy run out. Guys, parang easy combination. 3 from 10. Pasok guys. 2-1 tayo, 2-1. 2-1 score. Talanti. Kaya si Merkuliso. Mo 40 naman ani no tutok mo. Bunaw pa mo dito. Apat ako dito. Piso kayo. Shout out Papa Cards. Sete ako. Ha? Sete. Sete. Bading. JP Perdugo. Nagkakambigo lang ito. Bus lang. Yan, wala. Ganun mo. Shout out 53 viewers. Yun!
Grabe, ay, ang defense. Ano may depensa na ngayon ng GB Suksuk? Uy. Foul. Singkat, nasawang ka lang. Bikin minta. Pakilike naman yung ano natin, mga boss, yung live natin. Yan, at dumadami na tayo. Nandito tayo ngayon sa Pangasinan, San Carlos. Napalaban si Idol JB Sukal kay Alvin The Fire. Shoutout dyan kay Victoriano Dumanhog at Anamel Guher, Israel Barbosa. Paki-share yung live natin mga boss, mga taga Pangasinan dyan. Ayan na, humahabol ang Alvin Sunog. Kulang score. Alvin Sunog yan. Hindi pa uhuli ng buhay. Alvin Sunog ng Pangasinan. Tagong. Kulero man. Kalaya. Di ba rin ka?
Pare, kasi ito taga wala siya. Grabe yung tao mga lods. So. Talagang pinagkagulaan si JB Sukal dito sa San Carlos, Pangasinan. Panguluan, San Carlos, Pangasinan. Yan, pakishare po yung live natin mga boss. Dito nga para makita yung pagkakagulaan. Grabe. Pagka JB Sukal. Yan, talagang two all ang score. Labas. Pasa ko yung location ko, boss. Sandali. Hoy, ayan na. Ayan na. Nawag na ang Alvin the Fire. Grabing tira yun, mga boss. Sumasabay sa mga ibang klase yun. Parang di pa ka ng medjes, boss. Ala Efrem bata. Grabe yung reaction ng mga tao dito mga idol. Alvin the Fire ng Pangasinan. Ayan na. Lamang na ang Alvin. Yung balita doon. Mater na ba? Nabuhay ang mga maka-Alvin dito.
Kaya naman tumapit kayo pare. Bin, sama mo sa ito kasi hindi makakuha, 500 ka. Dala yan. Boss, dati niya ah. 500. Makapalis ka. Oo. Dati, di paano ito? Sir, kikilo mo boss kayo ito. Dito. Ay, Gumante ang Jimmy Sotao. Sugal din talaga naman. Gumante ang JB Sotao. Ayan na. Ayan na lang laban. 3-0 lang score. Sigawan ng mga tao. Ano ba, Pangulo? pare. Magawa ako. Sunog yan. 5. Pwede tayo sa flex eh. Send mo na ako dun. Gusto ko rin bang yes. Matagal ko nang tinawag yung pera ko. Tinawag ko lang sa kanya naman. Gusto kong kalaro yung mga 3-0 lang score natin dito mga idol. Ayun o, 3-0. Race 17. 110K. Pero wag ka, ang per game nila dito. Oh, dami. Oo, wala na pa naman ako. Gusto ko lang bulangan. Nagpatalo naman na ako. Oo, nagpatalo na ako. Ay, ako kay. Kas pa no, nandiyan ilalim. Kasi magbanag-limit ka na siya. JB! Para para. Maganda din kami sa kaya lang, Pero airport din. Oo. Pag-aircon yun, wala naman.
JB Soto. 4-3 ang score. Grabe yung Belgium na naman. Ang score. Namang si JB ng isang rack. Napos na. Ready, 5-5. Sigado pa siya mo? Ibon no? Ayan. Dalawa lang pang number pa. Tama rin doon. Kamahan. Ulit ng butas. Pumunta ako itong kagabi. Pero hindi pinasama na may ilog ito. Magaling ito. Yung butas, makakasinatan. Doon ako maglalaro. Gusto ko may pagkulitan. Hindi ko na butas.
Alvin, sunod yan. For all. Okay guys, tapos na natin. Nalolobat na yung cellphone ko.